dami nyo na nga eh. Ano kaya ba? Ilan ang haba nito? Sobra. Okay lang yun. 3.4. Ata, sige nga. Hindi ko na maalala eh. Ilan? 7. 3.7. Di ba rin sobra kaysa kulang, di ba? Isa lang to. Paano yung bilog? Ewan ko ate, paano yung bilog? Hinanap ka na? Ganun ba? Oo, teka na, babayaran ko muna. Nahiya naman ako kay ate, di pa ako nagbabayad. Pero pagkakalan na. Kaya yan! Wala namang isang tonelada yan eh. Ano ba dapat? Ha? Ano ba dapat? 1.4. Yung dapat na gagawin ito? Ilan yan? Ilan yan? 1.1. Konti na lang, di ba? Hindi siya malayo. Hindi siya malaking umbok. Kaya hindi ko alam yung baba. Ano yan? Pag nilagyan pa ng resina. Bigat. Hindi, parang puputol tayo sa gitna. Parang papasok tayo sa 1.4 talaga. 1.4 ba yun? Hindi ko alam. Sabi mo 1.2. Yung 1.4, yung 1.4, yung round table. Ilan to? 1.1. 1. Ah, okay. Wala naman listahan doon. Hindi, 1.2 tam. 1.4 yung round. Ate game! Ate game! Sino ang magbaba? Naguluhan na po sila, naguluhan na. Lagyan mo na yung
bulok. Mga bulok, bulok, bulok. Pakita mo. Mabibenta mo ba yan? Kung mabibenta mo, wag na. Kung hindi, itong ugat. Yung mga kakaiba yung mga shape lang ate. Hindi, ganun eh. Wala bang ahas dito, te? Spider! Spider! Bait ni ate, bigyan pa niya tayo ng mga retaso ng kanilang kahoy, which is gusto natin dahil i-resin natin. Yes, sir. Okay. Natin ang pabibili ng kahoy. Sana may natutunan kayo and basta susunod nawin na natin yung slab natin. Don't forget pagka namimili kayo ng slab na maganda ma-check nyo din yung moisture kung tuyo na siya. So madami kasing slab na bagong putol lang, bagong tabas lang, kaya magkakaproblema kayo sa buhos if basa pa yung kahoy nyo or yung live edge nyo. Pinakita na namin, if you're down south, daan kayo doon sa mga dinaanan natin. Shout out kay Ma'am Loimi at siya yung nabilan natin ngayon ng slab. Pero madami pa din kayong ibang madadaanan doon, basta dumaan lang kayo sa Santa Rosa Tagaytay Road. Ito na yung slab natin, papakita namin. Pagka if ever gusto nyo pang makita yung mga susunod na mangyayari dito sa slab na to, don't forget to like and subscribe to our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Mas maganda yung sa YouTube channel namin, mas madaming videos, puro videos talaga makikita nyo, from live edge river tables to floorings, countertops, mapapanood nyo na din dyan yon. And makikita nyo, masusubaybayan nyo kung ano yung gagawin naming river table para dito sa live edge na to. Napakalaki niya, makikita nyo siya. Kulang. Yan.
So sana nag-enjoy kayo and I hope na masubaybayan nyo pa kami and makita nyo kung paano natin ito tatapusin. So enjoy!